Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Nandito ako ngayon sa Patilinan Beach Resort, Igao. Ah! Melissa! Sarap sanang maligo dito. Sarap maligo. Mamaya na ako maligo. So guys, ito guys yung mga kasama ko. Yan mga kasama ko guys. Nay! White sand. Ang buhangin dito white sand. Sarap. Lalaro itong mga bata. Ang ginagawa nyo? Dito to sa Tigao Beach. Ayan. Tigao Beach. Thank you for watching. God bless us all.